Good day sa inyo lahat mga paps. Welcome naman sa channel. For this video, mag-upgrade tayo ng ating suspension. So ito yung gagamitin natin yung suspension. Ito yung ating bago suspension na lalagay. Racing Hero na brand. Inner tube tsaka outer tube na siya. So set na. So ikakabit na lang natin ito. Tapos plug and play na siya. Okay. Start na tayo. Unahin natin baklasin to. Itong headlight natin post ito para matanggal natin to ng maayos na. At may kabit na rin natin yung ating bagong front shock. Then bumili na rin ako ng ito bagong slider. Pamalit ko rito kasi natanggal na yung isa. Yung kulay itim siya. Okay. Ayan, so gamit tayo ng 17 na wrench. Ayan, para matanggal natin tong axle dun sa ating gulong. Ayan, wala tayong pang-kontra. Ayan, para matanggal natin siya na mabilis. Okay, so yan, natanggal na natin yung gulong. Ayan. Ito yung front axle natin. Tapos yung brakes natin, tinagal na rin natin. Yan siya. Okay, tatanggal na natin itong mismong shock natin. Tanggalin na muna natin itong front fender para mabilis. Sa pagtanggal ng mga bolts, no, ingat lang kayo or dahan-dahanin nyo, no, dahil itong baka kasi bumilog tulad nito. So yan, bumilog siya, no, pero natanggal ko pa siya dahil dito. Ayan, ito yung tiger wrench. Malaking tulong to pag meron ko yung ganito, no? So 100 pesos lang to or 200. Ayan, para hindi na kayo magsisinsil pa pag nabilog to. Bibili akong bago, number 7. Yan. Okay. Okay, yan, natanggal na natin yung ating dalawang front shock, no. Ngayon, ito siya. Yan. So kung napapansin nyo yung linya, yan, hanggang dito. Tsaka singaw na kasi to, kaya magpapalit na rin ako. Ayun yung isa pang dahilan kaya ako magpapalit ng bago. Matigas-tigas na siya. Wala na tong play. So pag nasa lubak, nararamdaman ko yung lubak. Ayan. Tsaka may katagalan na rin to, kaya papalitan ko na rin siya. Sa pagtanggal naman, medyo mahigpit yun dito. So gagawin nyo, gamitin nyo lang ng flat screw para matanggal siya ng kusa, no? Kasi sa sobrang sikip ng nut natin, ayan, hindi siya matatanggal ng kusa. Okay. Ito yung bago. Ito yung sa left side. Ito yung sa right side, sa kabila. Yan. Medyo mas mataas to ng konti kumpara dito. Ayan, kabitan natin. Sa pagkabit naman, kayo na bahala magtansya kasi medyo mahaba tong front shock na to, no? Kung pagkukumparahin natin, mas mahaba siya ng dihamak
sa stock. So ang ginawa ko na lang dito, itong top na to, no, nilabas ko siya dun sa mismong T-post para dun na lang ako mag-aalign. Yan, tulad yan, inalign ko na lang siya, nilabas ko ng konti. Yan. Then dun naman sa paglagay ng bolts, yan, lagyan nyo na lang ng konting grasa para mag-lubricate siya, no? Yan. So yung nabilog ilalagay ko pa rin, pero hindi na siya hindi na masyado mahigpit, no? Yan. Okay, so yan na siya, no. Naikabit na natin yung ating bagong front shock, no? So ngayon sa paghihigpit mga paps, no, tansyahin nyo lang. Kasi tulad ng sabi ko kanina, baka ma-lost thread siya, no, or bumilog yung ulo nung nut, no. So ang ginawa ko na lang, tamang higpit na lang. So saktong sakto naman siya, no? Pero mas mahaba kasi to kumpara dun sa stock natin sa brakes. Yan. Kung sakto siya. Yan. Yan. So balik na natin. Ito na yung output ng ating bagong shock. Bukas ito testing ko siya, no, kung matagtag siya or hindi. So ngayon, yung mga binalik ako sa stock tulad nito, itong cover. So itong cover niya na dati nakalagay dyan, yan, tinanggal ko na, no, dahil sikip. Tandiyan yan. Tapos yung slider dito tinanggal ko na rin. Dapat maglalagay ako ng bago. So yun lang. Bukas check natin, no, kung ano yung magiging performance na ito. So kita-kits na lang bukas. So ito na nga mga paps, no, yung ating test drive dito sa ating bagong front shock. Okay naman siya, no. Do matagas lang talaga yung gulong ko, kaya kumakalog ng ng sobra. Pero meron lang akong mga other concerns dito, no, sa bago natin front shock, no. Dahil sa sobrang haba niya, yung brakes hindi umaabot, no, hindi siya sumasakto dun sa mismong brake caliper natin, no. So ang solusyon, either tatabasan to or maglalaki tayo ng disc, no. Pero yung brakes natin is stuck pa rin. O ngayon, nahanap muna tayo mga papi ng bolts na para doon sa T-post ng ating suspension. O dahil nga kahapon nung tayo naglalagay ng panibagong suspension, na-lost thread yung isa. So kailangan kompleto yung bolts natin, no? Kasi 4 lang yun, tigda 2 sa magkabailangang gilid. So yun, yung play niya doon sa mga lubak okay naman. Paano masabi? So yan, medyo hina-hina lang ako dito dahil naninibago talaga ako. At ngayon mga papi, hanap tayo muna ng bolts and nuts shock. Meron ako nakita dito, so hanap muna tayo para makabili tayo, no? Ayan. Hindi ko nga alam ngayon kung ilo-lowered ko to. Pag nilowered ko kasi siya, dalawang bolts lang yung mailalagay ko, no?
Dahil pag sinalpa ko yung isa, hindi siya pumapasok. Lalo na sobrang haba nga. Size mo 10mm na fine thread, yung haba nito 1 media. Magkano to? 30 lang. 30 ang isa. So yun lang mga paps, no? Maraming salamat sa panonood nyo. Please like, share, and subscribe lamang sa aking YouTube channel para kayo ma-notify sa mga susunod na videos ng aking i-upload. So yun lang mga paps, no? Maraming salamat sa inyo. Bye bye. God bless. Drive safe. Uulan pa.